Hey guys, what's up? Today, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng toothpaste na pampatibay at pampaputi ng IPIN sa abot kayang halaga at homemade. Kasi alam naman natin, pag nagpapa-whitening tayo ng IPIN, pupunta pa tayo sa dental clinic, medyo kamahalan. Bale, itong ituturo ko sa inyo, cheap and easy. Tapos, sa bahay nyo lang, yung mga gamit na kailangan nyo, meron sa kusina nyo. Tapos, ginawa ko din tong video to kasi kailangan ko din dahil isa ako sa mga pinakamahilig mag-coffee or tea or soft drinks. Yun yung mga inumin na sobrang lakas makadilaw ng ipin or makastain. Bali, itong paggawa ng ProPaste na to, natutunan ko din sa pagtatrabaho ko sa dental clinic. 8 years ago, nagtrabaho ako as dental assistant. So, ito yung natutunan ko. So, hi pala kay Dr. Jo at saka kay Dr. Katja and also Cherry. Thank you for helping me here kung paano gumawa ng ProPaste. Okay, bago tayo dumiretso sa paggawa ng ProPaste or prophylaxis toothpaste, please don't forget to subscribe and click the notification bell para naman updated kayo sa lahat ng videos ko. Bale, sa videong ito, sa paggawa ng ProPaste, yung mga kailangan natin ay toothpaste, hydrogen peroxide na 3% hydrogen peroxide. Bale, para malaman nyo yung mga benefits sa atin ng hydrogen peroxide sa pag-gargle na to or paggamit sa ating ipin, i-google nyo na lang. Pero for sure, marami kayong makikita na benefits ng hydrogen peroxide. Also, baking soda. Baking soda, i-google nyo na lang din ulit yung mga benefits nito dahil for sure, marami kayong makikita at matututunan na pwedeng paggamitan ng baking soda. Siyempre, water, pang dilute natin. At yung container kung saan natin ilalagay ang ating ginawang ProPaste. So, let's begin.
mga gagawa nitong ProPaste na to sa bahay nyo, please comment down below kung effective ba sa inyo or kung meron kayong mga clarifications. Just comment below. Hope you like it. Hope you enjoy the videos. You can try that at home. And stay safe, stay healthy. Till next time. Bye-bye.